Alright, good morning mga kamuro. So guys, medyo napatagal-tagal na walang fishing. Wala tayong fishing video. So ayan actually tinatamad pa rin naman ako ngayon lumabas kasi biyaya ako Manila sa Pabiyaya ako sa Manila sa Martes. So linggo ngayon guys. Ayan, time check alas 7:30 ng umaga. So andito ako ngayon sa may Sulib Dam guys. Ayan tingnan nyo guys dahil nililinis ko palagi, nagpupulot ng basura. Konti na lang pero kung hindi ko ito binabawasan baka puno na to. So ayan, sana biyayaan tayo ng ngayon biyayaan tayo ng mga pang ulam. Kahit ilang pirasong tilapia lang, sana makahuli. So ayun, babawa muna ako mga kamuro. Si paring Marlon pala guys, hindi pa rin nakakasama kasi may trabaho pa. So sayang din naman yun. So ayun, bababa muna ako mga kamuro. Dalawa kasi itong Sulib Dam guys, dalawa kasi ito yung taas ng dam. Nakasara na siya. Tapos dun sa baba na yun yung sa yung turuan ng tubig. Ang dami malilit na tilapia Tara, baba muna tayo. Ayan guys, so andito na ito yung baba. May namimingit na isa. Doon tayo sa pwesto niya. Ayan guys, sa baba na tayo makukuha muna akong lumot. Nangukuha lumot si Kuya Nakuha muna akong lumot. YouTube, saka Facebook. Muro Ami Vlog. Muro Ami. Yun mga kumuro, wala tayong huli. At si Kuya kanina pa yun, wala pang huli. Shoutout ka Shoutout daw. Namimingkot din yan dito sa may Sulib, sa dam ng Sulib. So lilipat muna ako mga kamuro doon sa ilalim ng tulay. Sabi nila malalapad daw yung huli kahapon nun di malalapad basta nakakahuli. Dito masyado maliit. So tara, samahan nyo ako doon. Lipat tayo doon. Diyan lang sa ilalim ng tulay. Yan may mga naniniksay. Yun. Init. Maliit. Shoutout ka na kayo itong paglolondo. Shoutout niya ni guys. Eli Pitok. Tanya ko na lagi Boy Julie Garcia. Panguna kang kayo siguro ito. Ang Garcia Garcia po to Na? Garcia po to. Garcia? Oo. Tama kamuro yung bahay na yan. Yung maliit na yan nasa mga kawayan. Pinsan ko yan. Si Kuto. Si Er. Si Kuya Puto.
Dati nagtitinda ng tinapay, ngayon nag-ano siya, Chingso. nag-chingso ang mga halaman. Ayun, wala tayong huli. Shoutout na lang tayo. Shoutout kay Mama Bells. Mama Bells TV. Saka Mama Bells Care Charity. Maliliit yung yung tilapia. Shoutout sa Pampanga Masters Anglers, Pampanga Angler Fish On, Bulacan Anglers Corporation o BECC, sa Pinoy Angler, Philippine Anglers Club, Palawan Fishing Buddy, marami, Quezon Anglers Club, Manila Anglers Club. So lahat ng guys, lahat ng Facebook group about angling. Suportahan natin guys, mag-join tayo kung yun din naman ang hilig natin. Ayan, shoutout dito sa dalawang nyo, Aaron Black. Aquino. Aaron Aquino. Ayan, shoutout kay Aaron Aquino at saka sa family niya. Saan nililigawan niya, shoutout daw. Sa nang nyo ko. Kay Ronel Easy. Bulut Pardo ini. Junmar ne. Ronel Easy. Matawa ang utak nito. Easy tong apelyido niya eh. Ay, shoutout daw. Nalagay itong pagdoon. Yung eskwela yun. Shoutout daw sa nililigawan niya. Pakipot pa siya. Oh my God! Wow! So, ayun mga kamuro. May naniniksay din dyan. Ala din nakuhuli. Yung kanina dinatnan ko doon sa baba. Ala ding huli. Maliliit pa yung isa. Maliliit pa yung isda. Maliit. Kaya pwede na to. Harap ko malalaki. Maliliit pala yun. Muro Ami Vlog. Muro Ami Vlog. Ayan, binigyan ko sila palutang. Ito yung ito yung padwas ko. Vlog na siya. Kaya gagawa palugme. Yan Kama kanina mo na. Dapat yung stopper, baka tatok nang yaka rin. Nung wala kang stopper ang tinigomo, tali may kita tok nang yakanta ka rin Ang gaya kanta ka Okay rin. ako pwede may bukong lakin Maniya ayadjas. Hindi pagkat siya kasing gomo, tali niya yung gomo kayo, pututan niya. Pwede rin, kahit wala na. Meron pa ako dito. Inuman nga milog din tayo ng kapatuwa. Ako rin ako yung ay, pagkailangan. Sabit na lang. Nangitang kayo ko kay man. Dumadamit din pala yung arroyo sa sa lumot. Ang dami pero maliliit. May huli na naman. Sana all. Ang good size din. Ang taksiw. Well, hindi ako nakakahuli. Uwi na ako. So yun mga kamuro, uwi na ako. Iwan ko lang dito yung mga bata. Hindi mo na ako nakakahuli. Sabos, ang lumot. Ang dami pa lang to. Ang dami pa lang tumataw. Ito na, ang dami.
Ang dami pala nakataw-taw sa baba. Doon sa taas yung mga bata, hindi mo ko. Yun, yung mga bata, hindi mo ko. Nakakahuli sila doon kaso maliliit. Mga ganito, 3 fingers. Ayan. Nakapagtanggal naman ng kate. O yun mga muro, maraming salamat ano. So may shoutout tayo no. As usual, shoutout natin palagi. Yung mga sina-shoutout natin guys, yun yung mga nagko-comment no, doon sa mga previous video natin. So yung video nung nakaraan, lahat ng nag-comment doon, shoutout natin yun. So kung may mga pa-shoutout kayo, mag-comment lang kayo no. So yun, bago ako umuwi mga kamuro, isa-shoutout ko na no, lahat ng mga admin sa lahat ng mga angling Facebook group dito sa Pilipinas no. Kahit nasa ibang bansa guys, basta Filipino angler. Saludo sa inyo. Nice. So yun, maraming salamat. Ang dami pa oh. Sana makarami sila. Ano nagawa mo? Bakit? Nakahuli second nyo? Bawasahin kayo. Ay, siya, muli na ako. O, taka, sabay na tayo. Tara, uwi na tayo. Nakita pa natin yung baka. Mga tong palikta na ba? Mag-aaral kayo yan. Palikta na ba? Si Raya Zipper, oh. Yeah, siya muna kung bakit. Nakita siya sa vlog sa palengke. Gary! Gary! Ayun yung isa po. Nakita natin yung baka, no? Yun, uuwi na kami. Yun, wala akong huli, buddy. Wala akong huli na fish. Bye-bye. Bye, punta ka na sa likod.